Andito tayo ngayon sa Rusi, Florida Blanca, Pampanga para mag-update ng mga motor nila dito. Kagandahan kasi ngayon sa Rusi, may mga price na yung kanilang mga motor. Abangan natin to. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mong kalimutan na mag-subscribe. Then click mo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga sunod videos. Then patuloy nyo ko i-follow mga kapatid sa aking Facebook page na Noxy Vlog. So, umpisa na natin. Umpisa natin dito sa mga Pantera nila, yung cash and installment. Dito sa Rusi Macho 125, yan, marami sila dito, no? Ito yung kanyang price. Down payment niya 3,000, tapos COD 43,500, 12 months ay 4,425, 24 months naman ay 2,630, tatlong taon ay 2,035. Tapos rebate pa ng 300, meron ka ng 125cc na Pantera. So kung i-rebate natin sa 3 years, i-rebate natin ng 300, magiging 1,700 na lang po yung monthly nito for 3 years. Yan, meron ka ng 125cc na Pantera, no? Ayan. Tapos dito tayo sa kabila. Ito, meron sila ditong KRY 150cc. Ayan, pang trail bike. Sa mga gusto ng ganitong klase, no? Meron din dito. Ayan. Down payment naman ito ay 5,000. Ang cash price niya ay 69,000. Sa 3 taon, ang hulog nito ay 2,945. Sa 2 taon, 3,920. Sa 1 taon ay 6,835. Rebate pa ng 300. Yan, sa 3 taon may rebate siya. Kung updated tayo magbabayad, bali 2,600 na lang po yung kanyang monthly. Yan, meron ka ng brand new na KRY 150cc. Tapos dito meron din silang 125 pa rin yan mga kapatid, no? Yung nandito na kay Lera. So Surf 110 meron din sila. Puro kulay black yan nandito. Ito yung digital panel na, yung kanyang panel gauge, no? Alikabok lang kasi tabing daan lang to. MP 110 Surf, ang down payment ay 3,000. Cash price nito ay 41,500. 12 months 3,970. 24 months 2,300. 36 months ay 1,745. May rebate pa na 300. Pag updated, magiging 1,400 na lang ang inyong monthly. Yan, napakababa na yan. Meron ka ng 110cc na semi-automatic, no? Ayan. Then dito tayo. Ito naman mga Rusi Passion 125. Meron pa rin sila, no? Iba-ibang kulay. May blue, may yellow, matte red, black. Ayan, meron. So ito naman yung kanyang price. So may down payment siya na 3,000. Ang COD cash niya ay 50,000. 12 months meron siyang monthly na 5,480. 24 months ay 3,125. 36 months ay 2,345. May rebate pa yan na 300 pag updated na magbabayad. So magiging 2,000 na lang ang monthly mo sa 3 taon. Ayan, meron ka ng 125cc na scooter, itong Passion. So meron pang mas latest dito, yung FI na tinatawag na Flex 125. So wala pang available dito sa branch nila, no? So abangan na lang natin dumating yun. Shoutout kay ma'am. Ma'am, shoutout po. Ayan, dito naman tayo sa may scooter din na 150cc. Ito yung FI na mga kapatid na Rusi Pulse 150. Ayan, na kulay glossy yellow. Meron sila dito ang available na unit. Ayan, napakaganda rin itong scooter na to. Ayan, digital panel na rin yan. Tapos meron din siyang visor dito, oh. Ang kanyang down payment ay 5,000. Tapos cash niya ay 82,000. Meron naman tong monthly na 12 months na 8,420. 24 months
ay 4,795, then 36 months ay 3,590, rebate pa ng 300, magiging 3,290 na lang yung kanyang monthly pag updated kang maghulog. Yan, ang ganda rin ito mga kapatid, puro LED na yung mga ilaw niyan, pati yung signal light, tubeless na rin yung gulong, then naka air cooled pa rin mga kapatid, no? Okay pa rin naman yan kahit air cooled, maganda pa rin mga kapatid ito. Tapos ito meron silang Gamma 200cc, mahilig sa sports bike. Meron din silang available dito na matte black, then may decals na kulay yellow green, no? Ito naman ay may down payment na 10,000, tapos cash niya ay 64,500. Sa 12 months meron siyang 6,040 na monthly, 24 months ay 3,480, 36 months ay 2,625. Yan, rebate pa ng 300 yan, kaya bali 2,300 na lang ang monthly mo for 3 years. Yan. Tapos dito na tayo sa Lucy RFI 175 na FI din, na maxi scooter nila. Yan, meron ditong glossy gray, meron din ditong matte red, matte blue, tsaka matte black. Ayan, apat na klase. Ito naman yung presyo niya. Sa down payment ay 10,000 pa rin, hindi pa rin nagbabago yan. Ang cash naman nito ay 97,000. Sa 3 taon ay 4,005 ang monthly, 24 months ay 5,365, then 12 months ay 9,450, rebate pa ng 300. Sa 3 years magiging 3,700 na lang ang monthly nito pag updated. Yan, meron ka ng ganito, no? FI na yan. Tapos 175cc, digital panel and analog yung kanyang panel gauge. Then kagandahan, keyless na po itong kanyang ignition, napaganda, no? Tapos ito puro surf 110 pa rin yan, wala silang 125 ngayon na surf, no? Yan. Tapos dito sa likod meron pa rin dito yung mga Pantra nila na Macho 125, then yung 150. Hanap tayo ng price nung sa 150. So ayan, wala tayong makita na price nitong 150cc. Meron sila dito ng available. Ayan, 150cc yan, itong tatlo na to. Yan, kaso nga lang wala siyang price. So mag-inquire na lang kayo kay ma'am para malaman natin yung installment nito. So meron din pala sila ditong Rusco or yung Piaggio 230cc 3-wheeler nila, no? Ayan. So ito naman ang kanyang price, meron din silang available dito. Ang down payment naman nito ay 8,000 lang. Yan, napakababa na nito mga kapatid. Tapos ang cash price nito ay 196,500. Sa 12 months ang hulog nito ay 20,655. Sa 24 months ay 11,968. Sa 3 taon naman ay 9,072. Rebate pa ng 500. Ayan, no? So magiging ano na lang ito, 8,500 ang monthly for 3 years. Ayan, meron ka ng ganitong klaseng motor. Kagandahan dito mga kapatid, FI na siya mga kapatid, itong 3-wheeler na to, kaya matipid na sa gas. Ayan, oh, ganda niya, oh. At gawa ito ng Vespa. Ayan, nakalagay naman, mas magandang klase yan yung makina nito. Yan lang po yung ating maikling update dito sa Rusi Florida Blanca, Pampanga branch. So avail na lang kayo dito, punta na lang kayo para sa mga motor na gusto nyong kunin, no? So yan, maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Yan, no? Ginagawa pala yung tulay ng Valdez, Barangay Valdez, Florida Blanca. Yan, so matatagalan pa siguro ito gumano, kaya dito muna yung ginawang daan. Yan, no? Tapos pag ganun pala malabas, yeah, nasarado siya, hindi makalusot yung mga sasakyan. Yan, naglakad tayo, nag-vlog tayo sa Rusi Florida Blanca. Dito tayo nagdaan.
Yun, marami na dumadaan dito. Pinakaldaan, akyat. Ito na. Ayun. Ito yung sasakyan natin. So, ayan lang po. Maraming salamat.